Hello, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, Philippines! Kahit saan kayo sa mundo, good morning at magandang gabi sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang umaga. Ito naman, lakad na naman tayo para exercise para sa ating katawan. Oh, lakad tayo, lakad para lumabas yung mga pawis na hindi nakalabas. Marami naman ang lakad ito. Walking. Ha? Internet ko, ang bilis naglakad. Ah, Nahulad ako sa internet. hello. Wake up. Bangon na kayo, bangon na. Sabihin mo siguro dito sa mga radyo. Ha? Gising. Hoy, gising. Ayun, nagbabago balita. Mayroong mga bagong balita galing sa ating Marami tayong nagbabagang balita. Ngayon, abangan nyo. Makinig kayo sa mga balita sa mga ganito. ito po ang kaganapan ng ating mga balita ngayong umaga. Yung mga ganyan. Yes. Ganyan sa YouTube. Ito po ang ating angkuman. Ang pinaka-YouTube channel niya ay magre-repeat siya. Hindi na tayo, dati pa. Nakikita niyo, maraming mga ibo. Nagliliparan. Oh, nagliliparan. Sa Tagalog, ibon. Sa Bisaya. Sa Bisaya, buni. Bunyi. Alam niyo. Yung buni ba, yung sakitasan sa ano. Hindi na talaga pa. Ano nang sakyan dito. Zero balance naman tayo, walang viewers. Like and share. Nakita ka ng YouTuber na ano, Pakistani na parang pulubi siya niya, hihingi siya ng pera. Ay, si ano, Si, James. siya ba yun? Yung Ano ba yun? matangos yung ilong. Si ano, may isa eh, si James. At saka yung laging dasal si tao. Marunong na siya mag-Tagalog. Oo. Kamusta kayo mga tao? Oo. Bigyan niya ng mga pera yung 5,000, 3,000. May restaurant pa din sa Tigya tayo. Oo. Kailan? Live. Di ba ganda ng tanawin? Kita akong asi. Ano, magkakapit. Bilisan. Po. Pero nakabalik na. Ano na. Nagdagan man. Nagdagan man sila. Kita ako baklero man. Hello. Hello, why do you do? I love to say hello. Saan? Bisan mo. Parang lumabas yung mga pawis mo. Where are you now? Something
You would always ask me, and you will see the love against searching for the thing. Every single day, we'd always act this way. Oh, how many times I told you I love you, for this is all I know. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Ano talaga sila? May tripping talaga. May oras lang tinatingin. Tapos takbo sila. Balik naman. Uphill training. Ha? Uphill training. Ang tawag niyan? Oo. Parang ko talaga. No need for food. Ha? Ano? No, it's okay. Later. Never mind. Balik! Next time, later. Si, Let's go. paano kain lang tayo? Ano, umulan na. Yeah. Wala na. Umulan na. Kaligsik. Okay naman dito sa Anama, oh. Butikol. Muula na. Doon tayo sa kano? May CR? May ano dyan? Muulan eh. Ay, balik tayo. Ayun na. Hindi natin nasirado yung bahay natin. Yung bintana, basa yung bintana. Maabot yun dito ba? Kasi parang... Nagbakit din sila. Sayang umulan. Di kita malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako, ako lang. Kahit nasaan ka man, malayo malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Hi guys! Kay pangarap ko sa tuwina. Umuulan, dito lang kami. Ano? Magpahinga muna kasi umuulan yan. Yakap mo anong sarap. Ang iyong mga matay. Marami sila nag-exercise. Lilimutan ang sarili. Takbo ng takbo. Ganda to. Magandang ulan. Sabi ba nakabalay diri? Ha? Bawal na kay balay. Kaya kang puyo. Bawal na dere. Hmm? No houses allowed in the park. Dili na sa CR tulog ka diri. Apa? Not allowed. Exclusive area. Hmm? Stop. Look and listen. Let's go! No more in. No puntok. Okay, come here. Hello. Oh, there is! Down, going down? Why? Fun! We go up na. You go up.
Tata na. Okay. Passport mo. Sige. Sige, passport. Lagi yun? Dito, Agi? Basta na dalan dito pa na. Sige lang. Oh, sige. Layo mo na ka, pero dahil ka. Oo. Bago mo guning nga dalan? Ano? Basta kusalaan kang dalan ha. Ha? Ay, basta na dalan. Dito mo sala. Di mo na pengon, kaya kung Pilipinas na pengon, ay, ay. Ulit ah. Way, Turn to kayo dyan, oh, Nino. way back home. Dyan, oh. Danger, Mm-hmm. danger. Yan, picture ko kayo dyan, sa gitna. Baka didiin. Hindi pa tayo nakadaan dito ba? When love is near and the world is retching for you, we try hard to hold it on in our arms, but it slipped through my soft drifting sand. And trying the tears with all soul like true. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together when all that I feel is my love for you. Hold me as close as we love alive until your fears are gone. What has all passed is over now. I'm here with you. I'm holding on. I'm holding on. Now and forever. Remember the words from my heart will always be true. Oh, nindot kaya ang ano. Nice, nice place. Pwede dito na. Ha? Dito, saka sa asra. Hmm. Ha? Ha? Dili na siya. Paano pala dito? O, dili lagi. Nice, nice na diri, no? Chala diri, picture. Pwede po na pala dito. Pwede kini dalan, pwede dito kaya po na. Kini, murag shortcut ni. May sampot. Kao ng tuyo ni. Ma,
Daog, daog. Daog daan eh. Sunod po, kaya pa rin niya ko. Ay, nakapagawas na mo kasi mong gibate. Oo. Kaya pa rin niya ko. Deposit na. Wow! Kanindot ba sa lugar ba? Pananawon. Baho lang ako ano. Bago pa rin ba? Bago man espalto. Hindi na tayo nakadaan dito. Ganda. Oh, bago to. Oh, mayroong pispan oh. May fish pan dito. Fish pan. Pispan nga dili pwede kuhaan. Yeah. Pangwari aron bitay ka. Ayan, sige. Gala ka. Ala, umula na. Rain or shine. Ano na explore? Bako lang bili ano. Explore. Oh, tapos sa taas. Oh. Ala. What is this? Wala tayong mabasa tayong. Uy, wag tayo dyan. Baka Ala. Haman. Tata. Tay, narabi may passport. Mabasa tong passport. cute. Nakapagda. Ang ganda dito, picture na. Ganda dito. Picture. Picture mo tabi rin. Wow. Pastor. Buster. Eh, naka-live to. Pastor. Kaya nag-picture oh. Parang ang mag ano. Dili. Ah. 1, 2, 3, smell. Apat Yeah. na ang ilong. Oh. Yeah. Selfie. 1, 2, 3. Selfie. Ganda. Selfie bilis ka, wala na, lumakas na talaga. Nga tayo dito. Ipataas mo, babe, bago mo ganyan. Oh, yan. Ganyan. Okay. Yan. Hala, basa na Oh. Hala. Dagan tao. Tako. Butak. Umuulan. Umuulan na naman sa bubong ng bahay. Para tayo mga Ako ano ng water. kuan sila. Murag parang kuan dito parang storage ng ano. Baka dito sila kumukuha ng tubig. Sa buwa. Yan. Yan nga talaga. Wala si buwa dito. Gawa sa bang sa snake. Nagong snake ron. Stanik. Secure ang ating mga passport. Ito nga talaga ang importante sa atin yung passport. Pag mawala yung passport natin panso de bansanilya ta. Mabasa. Yup na tayo. Okay na yung bisa, di ba? Yup na. Wala pa ha? Yup na. Pagod pa niya. X. Ano daw?